Bisa ka usa, Mr. President, wala dyan. Kuringan taga ha. Oo. Nagbanta yun na papatay taga ha. Tinuod lang, ipapatay taga yun. Oo. Basta masilip na ako, hanggang doon. Sige, okay. Tiwasan Mr. taga President. yun. Tinuod lang. Tiwasan taga. So, tugane ko tinuod. Nga nung sabit mo po di mo nga sa droga, wala ka di anak. Nga nung musulpot man yung pangalan. Sa... Sabihin mo yun. Bakit ka maliyo mo gano'n? Bakit ka mo... Anong mauwaw mo ka mapagita mo preso ba? Kwade. Kung napalisi ito pagkatapos palugaw na balikan ko kayong kanang kita na lang mag-istorya kita sa pang ayaw na mong hawa na rin ngawa na mo papa ikaw kuhain ka na hindi ba tarog to utang ina sipain kita ngayon tinatanong kita Sagot. kuhain ka na hindi ba tingin sa akin get shit. Tuloy doon siya. Siya yung inuga natin. Halika. Ikaw pero may itong bawas ang pangalan mo na. Yung pangalan ko. No. Tula ang pangalan. Yung simantang. Hindi ko po yun. Yan. So, hindi ko po. First time ko lang ako mandaw. Plus 2007. Bakit na ginawa mo dito ron? Pinagsama lang ako sa ang ko. Pulis mo ngayon? Police ko. Sa Tabasco City? Mahal ako. Butang ko bang pasahero nga ng pikim. Subong ka na ninyo. Ayaw ko ninyo mahaya. Ayaw ko ninyo mahaya. Mahibawan man mo kung sana. Wat na mo hadok ka. Kanang inyo, ginusto gid ninyo mo pahuway na po. Muna ipagkatinood ha. Ngayon pahadlok, kamoy gustong mamunay inyong mahitabo sa inyong palad asa mo matapos ano yung kalibutan na. Problema, may batas. Kung mga operator, hindi nyo makontrol inyong driver, pakansilar po ng inyo. So, tanaw, pili ang inyong driver. Hindi nyo makapili driver, inyong isugal, inyong prangkisa. Mga na simple. Naka-appear ka ba kang goles nga Law and Order Committee? Wala. Okay. So, po na ato'y usa ka Chinese nga na involved sa droga. Kanang mangutana ako ni mong tinulanay. Nagbanta magud ko nga sige kag in and out sa Pilipinas. I don't know asa imong padong. Pero tinuod lang ang sige regular commuter nga. Di kyo kaayo, Mr. President. Makuyo ko sa pamilya, mostly pamilya. Basta Holy Week, magawas yung mga Holy Week. Usually Holy Week, kuyo yung whole family nga na. Kuyo yung whole family nga na. Kuyo sa mama na ko, kuyo sa mga anak. Wa kayo ka-istorya dito sa China may droga. Wala dyan. Bisa ka usa, Mr. President, wala dyan. Kuringan taga ha. Oo. Nagbanta yun na papatay taga ha. Tinuod lang, ipapatay taga yun. Oo. Basta masilip na ako hanggang doon. Sige, okay. Tiwasan Mr. taga President. yun. Tinuod lang. Tiwasan taga. So, tugane ko tinuod. Nga nung sabit mo po di mo nga sa droga, wala ka di anak. Nga nung musulpot man yung pangalan. Sa ako makuna na, Mr. President, sa atong una, sugo man din sa atong doon na yung barrel look ni gawas sa newspaper na alias Peter Lim. Nga paghuman,
nagkuano ka si Congressman Cuenco, nagbuhat ko sa ni? Resolution para ko investigahan. Oh, maraga ang investigasyon, ana. So, nagbuhat sa investigasyon na regarding ana. Congress. Oh, then primero, ilang ipakuan na to, na daghan negosyante sa Cebu. Naitagiya ko no og mga department store, naitagiya mga motel, naitagiya mga jewelries, ana. Niya, nagkuhan ganyan search remonting na column na naaskin siya mga kuan mga ilang investigahon. Niya, iyag butang na surprisingly nga wa ko no apil ang heavy equipment. Ana. So nagbuhat to ka congressional hearing si Kuan. Cuenco. Si Cuenco, oo. Kaya, wala na hitabo. Well, yun. Tingnan lang ko kay ano mosulod man yung mga ano ug walay sunog di mo ginamaso. Pero ay, basi gumikan atong kuan ba na atong barilo alias Peter Lim. I will advise you strongly na mo submit kag investigation Yes, sa akong panahon. Oo. Mo adto ka kang kuan wala pa man kay tan-on na mon sa kay naa ka na sa rutiwasan tagyud ka. Mo siguro taga nimo siya tapos on tagyud ka. I will execute you. Karon ug wala ka, you better go to the investigating agency. May NBI. Binalang Manila. Pero if you have the time, you may want to bring along a lawyer. Walay problema na. It's a constitution. Di ka kaya lamadlo. So magdara kang abogado, madto ka kang either kang sa ingnon lang sa NBI nga coming ka. Diretso ka lang sa NBI kang Giran or makikita ka kang Kalida, ang Secretary of Justice. Kuha na ako ang tanang, kay ba na sila kung saan. Unya, tanaw nila, ang i-review nilang ebidensya. Karon we would be flatly fair. Wala tay away, di takaila, wala may utang na loob sa imo, wala kay as of now, wala may nakita. Ikaw nga Peter Lim. Pero na ay Peter Lim nga sige sulpot ang pangalan mo. Ito na ako nga sige daw commute nga rin sa Pilipinas o Manila. Muna nga ginawa na ako nga sunod balik nimo diya pala sa airport tiwasan talaga. Actually, ang tinuod tiwasan tayo ka. Wala pala dili ko nagaingo kadlo-kadlo. Tiwasan tayo ka. Karon kuha na mong tanang ebidensya sa Congress. O niya among itanawon wala kay sala. Badto ka nga to pa you open your life and your tanan. Sige, tanaw man. Salamat kayo. O niya, katong mga na sila yung mga testigos, pwede ino ni mong abogado ni mo, ipatawag, karon istorya sa imong atubangan nga muna imong sa nakuha kayo sa tanaw na mo nga itong mga tao nga nag-ipit ni mo. Okay. Karon if you want, di naman tagyan ng mga korte, wag ka makaisa. Magkumprontis mo sa tanang mga tao nga natap ni Anto kung ikaw ang tinuod nga the true identity nga Peter Lim. But I will admit now nga daghang Peter Lim sa Pilipinas. Pero unfortunately, tinuod lang ikaw and ako Chinese man po akong lolo. I have nothing against the Chinese, Filipino Chinese. My father is or was. Pero nasasaktan, nasakit ko kaya ang drugs. It has corrupted the police,
it has work hardships for everybody.